Hi clickers! So finally, dito na tayo sa Five-Storey Pagoda. Napansin namin sa mga nauna na dito, medyo hinihingal sila. So siguro nga, medyo challenging yung papunta doon sa talagang Five-Storey Pagoda. So samahan nyo kami. Ito yung isa sa mga amazing things dito sa Japan. Despite of being technologically advanced nila, na-maintain pa rin nila yung cultural identity nila. So, yun yung amazing dito. Diba? Napakaganda ng lugar. Very relaxing, very refreshing. Look at this view. Oh my goodness. O diba? Hi clickers, so yung dalawang matanda kanina, nakita namin, hinaplus nila to. So hindi natin alam kung bakit. So gayahin lang natin. Tingnan niyo yung tsura niya. This is Mount Haguro. Malayo pa nalalakbay natin paakyat. Sama natin. Tingnan nyo yun. Ayan pa akyatin natin, oh. Mataas-taas pa yan. Medyo mataas to inaakyat natin, clickers. Talagang bago pumunta dito, dapat handa yung mga legs natin sa akyatan. Pero alam nyo, sulit na sulit siya.
nag-calculate lang kami kung ilang minutes daw papunta, pabalik, round trip. Siguro sabi na lang namin mga 10 or 15 minutes kasi hindi naman namin inakyat hanggang taas, di ba? Wala sila doon. Medyo malayo pa kasi, tsaka yun nga, mahirap paakyat. Mas mahirap pababa kasi madulas. Maraming paparating pa lang. Buti na lang medyo mas maaga tayo. Mas nagkaroon tayo ng chance na makapag-picture dun mismo sa may Five-Storey Pagoda. So yun, saya. Ang ganda ng view actually, nakaka-relax dito. Medyo